back to our channel. In today's video ay nandito tayo sa ating garden number 2 ulit. Kasi po ay kung mapapansin nyo meron tayo ditong paso. At yan po ay gagawin natin sa isang plant rack na katulad nito. Tingnan nyo yung paso na to guys. Oh. Ang ganda-ganda niya. Ayan hanggang baba. And ang balak ko, hindi ko muna lalagyan ng halaman yung bandang baba kasi nga, inaano ng dogs ko, kinukot ko, hindi naman kinukot ko, dinadaanan ng dogs ko. And ayun nga, sa nakikita nyo, ay meron tayo ditong, ano ba tawag dito, plant stand. And then, meron pa ako ditong isang plant stand na katulad niya, na medyo maliit. Charan! Tingnan nyo ah. Charan, may pacharan-charan pa ako. Gusto ko lang i-share sa inyo yung ginagawa ko. This video is not sponsored, pero gusto ko lang i-share sa inyo kung mahilig kayo mag-design-design ng inyong mga halaman at maliwanag pa. Kung mahilig kayong mag-design ng mga halaman nyo, why not, subukan nyo to. Okay lang naman, kasi minsan may mga nagme-message sa akin na, Miss Ken, pwede, bakit ang gayahin? Pwede ko bang gayahin yung plant rack mo? Pwede ko bang gayahin yung style ng garden mo? Of course, kasi ano naman yan eh, nakuha ko lang din sa Pinterest at yun din yung ginawa ko dito. So, hindi ko sariling design yan. At, ayun nga, kung gusto nyo gumawa nun, gawa na lang din po kayo at wala pong problema sa akin kahit gayahin nyo yung mga garden ko dito. Well, hindi naman ganun kagandahan yung aking mga ano dito, mga plant rack. Pero at least, may mga nagpapaalam na kung pa pwede daw gayahin, wala pong problema. And eto nga, ito kasi ay 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 yung kanyang mga patungan. And then, dito naman sa isang to ay 15. Yung iba dito wala pang laman. Ay, hindi. 1, 2. Dalawa lang pala yung hindi ko panalam nandito sa bandang likod. And yung ilalagay ko dito sa bandang likod, I think, syngonium. Kasi nabanggit ko sa inyo na bala ko ang ilagay sa isa kong ganito ay mga syngonium, peperomias. Kaya lang, guys, naisip ko na why not succulent na lang na yung hindi gaanong ano sa araw. Yung hindi gaanong, ano ba tawag dito? Ayaw niya ng gaanong araw. So, ang ilalagay ko muna pansamantala dito ay yung mga halaman ko na hindi pa po pwedeng diligan kasi nandito lang siya sa gilid. Although hindi pa naman umuulan, pero nawiwisikan sila. Pero nawiwisikan sila ng ulan dito sa may bandang gilid. Kaya pag umulan, aalisin ko na lang. So meron ako ditong, dito tayo sa bandang gilid kasi kailangan kong isaksak tong soldering iron. Ayan, alam ko na guys yung soldering iron. Yan, minsan sinasabi sa akin kung ano to, pero nakakalimutan ko pa din ang pangalan. So, ilalagay ko yun dito. And then, bubutasan ko yung mga area ng aking plant rack. Ay, plant rack. Plant stand. At sa magtatanong kung saan to nabibili, ay bigay to sa akin 2 years ago yata yon ni MBJM Furniture, MBJM or MJBM Furnitures. Ilalagay ko dito yung kanyang page or yung itsura ng kanyang Facebook page or ilalagay ko sa description box yung link. Kasi eto guys ay brown siya talaga. Kaya lang, kinulayan ko siya ng puti kasi alam nyo na, mahilig tayo sa puti. So, kinulayan ko siya. And eto po sa magtatanong kung bakit kailangan ng paso dito, lalagyan ko siya ng screw. Kukuhanin ko yung screw ah. Meron ako ditong screw. Etong screw na to ay enough lang para tumusok dito sa ano niya, sa kahoy. Meron akong binibili dito, mas mahaba, kaya lang maano sa oras, maaksaya sa oras. Eh ang kailangan ko lang, kumapit lang siya dito and ang kanyang use dito ay para hindi siya malaglag. Kasi alam ko, sasabihin nyo isang araw na hindi ba malalaglag yung mga halaman na ilalagay mo dyan? Well, naisip ko na yan na baka talaga siya malaglag. Ang gagawin natin, lalagyan ko siya ng screw and then
saka ko siya papatungan ng pots, same pot na may halaman na katulad nito na nakaganyan. So kahit na umulan-ulan siya dyan, humangin-hangin, hindi siya malalaglag kasi tigda dalawang screw yung gagawin ko. May butas na siya, pero bubutasan ko pa rin kasi sobrang laki ng butas niya, lumalabas yung screw. Kaya meron tayong soldering iron dito. Ayan lang. Dito ko lang siya ilalagay. At bakit walang ano? Hindi siya maingit. Bakit? Baka di. Hindi nagana yung soy. At hindi po siya umiinit. Baka siya hindi iinit ngayon. Ito yata yung bago, di ba? So, ayan na. Ang gagawin lang natin, bubutasan lang siya ng konti. Kasi, kung mapapansin nyo, ang lalaki ng butas niya, sumushoot yung, ano, yung screw sa butas. So, useless kasi, ano siya, malalaglag pa rin siya sa ating plant rack or sa plant stand. So, 10 lang yung gagawin ko na ganyan. Buti na lang, guys. Ano, may nabili ako ulit ng ganitong paso dun sa binibilhan ko. Sa mga magtatanong ko saan ko siya binibili, kay G3 Shop. So, tanong-tanong na lang po kayo. Malapit lang dito yung lugar niya. Or malapit lang dito yung G3 Shop. And, ano, madami siya mga murang paso dun. Kaya naman ako sa kanya bumibili kasi sobrang lapit lang. Kabilang kanto lang. Or, di naman kabilang kanto. Malapit lang. Ilang kanto lang. Tapos, nag-uutos na lang ako pagbili dun sa service ko. Siya na yung, ano, nakikipag-usap. At pag-order pala kayo, magsasabi kayo agad kasi mahirap umorder sa kanya ng paso pag maramihan yung kukuhanin nyo dahil maraming umorder sa kanya. Mura lang yung mga pots niya and nagla-live selling din siya ng mga plants. Doon din ako kumukuha sa kanya ng mga plants. Yung mga premium plants niya, pag propagation niya, ano na, mura. Then, etong butas na to, yung nakikita nyo yung binutasan natin, dito lang yan sa pinakadulo, and then, i-gaganon ko lang ng konti. Dito sa gilid, para nakalabas sila, lahat sila nakalabas. Okay. Tapos, i-screw natin. Feeling ko kulang ng isang piraso tong screw na to, kasi yung iba dito, tinatlo ko. Yan. Hindi ko na siya ilulubog na magaling kasi may kalso naman dito kaya okay lang. Tapos ngayon lalagyan din natin yan ng halaman para maipakita ko sa inyo kung gaano kaganda. Wow. Gaano kaganda pag may halaman siya. Pag ganito kasi sa bandang dulo, lalagyan ko ulit siya ng tornilyo. Pero tigda dalawa lang kasi yung binili ko. Or ano ba tawag dyan? Tigda dalawa lang yung binili ko muna sa isang paso. Kasi mahal. 4 pesos isang ganito. Sabi sa akin nung binilhan ko, 2 pesos each daw. Tapos nung nalaman niya na marami akong bibilin, 4 pesos. Sabi pa niya, wala ka na bang nabibilhan dito niyan? Sabi ko, wala na po eh. Yun pala, mamahala. Nakakaloka. Ginto yung presyo dito sa amin. Hanggang sa taas, ganito yung gagawin ko. Kailangan pala malagyan na natin to ng halaman. Ayan na yung itsura niyan katulad dito sa kapila and then iyan ilalagay ko siya dito and then lalagyan na natin ang halaman. 10 pieces na halaman ang ilalagay natin diyan. So magre-repot na ako ng ibang halaman na perfect para sa kanila. Eto guys, pansamantala lang siya. Ayan yung mga yan, didilig-diligan ko pa rin siya. And mamaya i-schedule ng dilig nila. Yung dalawang devil's tongue dito, ini-air dry ko pa.
Ayan na guys, yung ating nakalagay dito. Alisin muna natin si Peace Lily para makita nyo yung ganda niya. Actually, etong mga to, katulad nito, hindi pa siya rooted. At saka si Mahogany, kasi kaka-order ko lang yan eh. And then si Veltana, meron pa ako isang Veltana doon. Etong mga rooted na yan, kasi napalago ko na to sina Ana Tagaso. No, parang ganun. Para siyang pink curl, no? Pero bigay yan sa akin, Urban Flora. Tatlong piraso, dadalawa na lang yung natira kasi napabayaan ko yung isa. Ito, lumaki siya sa hangi, sa wall, sa vertical garden. And then ito, nabansot ng konti. Pero nagkakasabay na silang lumaki. At ganyan yung itsura niyan. Hopefully, sa summer, okay na dyan. Kasi ngayon, medyo nagkukulimlim-kulimlim pa. Okay lang sila dyan kasi habang pinapaugatan natin yung mga yan, hindi sila gaanong naaarawan or maarawan man filtered. Minsan ipapakita ko sa inyo tuwing 10 o'clock ng umaga hanggang alauna, naaarawan sila dyan, oo. And then ito, ang taas-taas niyan, 15 pieces. Inquire na lang kayo kay MBJM or MJBM ng kanyang mga plant rack. Alam ko, all plant stand, alam ko meron na rin silang white neto. Kasi nag-check ako minsan sa page nila, may white na rin po. Ang ganda niyan. So, maganda siya para sa mga mini plants like succulents, cactus. Ito yung mga ganitong syngonium. Basta yung mga hindi gaanong lumalaki para ma-maintain niya yung ganda or yung taas lang niya. Actually, ito tumataas na to eh. Na variegated na to. Pero hindi ko muna siya aalisin dyan kasi medyo malamig sa area na to. And parang ayoko na ibalik dito yung ating mga upuan kasi okay naman sila. Etong to ay wala pa munang laman. Iniisip ko pa kung anong ilalagay ko dyan. And habang tinitreat natin yung ating mga devil's tongue dito ay nakaano siya dyan. Wala siyang space. So, eto, paghihiwalayin ko kasi naglalakihan na sila. Actually, pwede mo itong i-direct sa lupa eh. So, iniisip ko kung ilalagay ko siya sa labas ng bahay or dyan lang siya. Nagustuhan nyo ba? Okay naman siya dito. Feeling ko, bet ko tong lugar na to ngayon. Kasi etong syngonium na yan, bet ko din siya dyan. Kaya lang pag lumalago na or tumataas na siya, hindi ko alam kung ano yung gagawin ko. Tingnan nyo, kumakapit na yung ating syngonium albo dyan. Ang lalaki ng dahon niya. And ayan na, dumataas na siya. Ayan. And kumakapal. Pakita ko lang yung ating ginawa ngayong araw na ito. At ang ganda-ganda ng ating plant stand dyan. Yan, bigay lang sa atin yan. 2 years ago yata. Alam ko naka 2 years na yan. And ngayon ko lang siya pinush na lagyan ng halaman, pinturahan. Ito, pinunturahan ko pa yun isang gabi, ba? Diba? So, ganyan muna siya. Saka ko na siya ayusin. Punta naman tayo dito sa likod ng bahay. Ang haba na nung halaman ko. Nung aking curtain dito. At gustong-gusto ko dito sa area na to. Wow! Ang lush na ng ating mga halaman. I think nagustuhan nila dito. Naglagay lang ako sa center table nito. Alam nyo, etong in-spray ko dito, para siyang mat. Mas gumanda siya. Mas maganda pala yung mat. Tingnan nyo. Oh. Ayan. At yung aking in-order sa upuan, di ba umalis ako ng bahay, umorder ako ng sa upuan sa Shopee. Wala akong nabili nung time na umalis ako ng bahay. Kaya ay may puti pa. Ayan. Saka na natin siya ayusin. And look, ang ating mga halaman. Feeling ko ay mas lalo silang gumanda dito. And look naman. Ay. Ayan. Yung ating Milano Chrysum, sumabit siya sa coco pole. Kaya, pangit na naman ng tubo niya. Wow! Ang ganda. Etong ating Gaigas, katulad siya ng Milano Chrysum. Ganyan siya pag bagong tubo. Para siyang may mga galos-galos. Pero, ganito yung mangyayari dyan. Kasi dati ito, parang may mga galos. Ayan, palaki na ng palaking daon nila. Ang ganda-ganda na nila. Feel na feel? Ang sarap. Ngayon lang ako nakaupo dito ng ganitong maliwanag. At gusto ko lang mag-merienda. Ipakita ko sa inyo merienda. Umorder lang kami ng merienda. Ano po merienda natin? Kisses! Naglinis na pala ako ng kamay ha. Ha, cookies? Ba't ka man nandiyan sa ilalim? Sino? Cookies. Gusto niya yun eh. Kaya nga dyan siya tutulog minsan eh. Ha? Oo. Tapos pag magtatago dyan siya, alam niya hindi siya makukuha dyan.
ano, hindi nyo masira yung halaman ko ngayon, no? Kasi nakataas lahat sila eh. Magmimarienda muna kami. Bumili ako ng butche. Yung add-ons lang. And then, ano to? Ah, siomay. Ito yung siomay natin. Gusto ko kumain kasi ng siomay. Tapos, ito po, sa magagaling kong dogs. Yes, kumakain sila. Bawal yan eh. Pero minsan lang naman. Cheat day naman. Always cheat day. Ano to? Bakit may kanin? Ah, okay. Doon saan? Hindi naman magra-rise tong mga bebe ko. Ito po yung pagkain nila. Minsan maarte sila. Ano to? Chicharap. Ay. Ayan, pagkain ng mga dogs. Hindi, pagkain namin. Kasi pag bumibili ako, dapat meron din sila. Para hindi nakakaawa. Pero konti-konti lang. Kasi oily yan. Bebe! Hala, kinakain yung grass. Bebe, oh. Yum-yum! Ises. Ayaw din, maarte din. Cookies? Come here. Ito yung hindi umaano, tumatanggi sa grasya. Tingnan mo, nakadila pa, oh. Dila. Oh, paano ka makakalusot dyan? Wow! Mm-hmm. Si Oton. Oton, come here. Busog kasi sila, eh. Mm, tingnan nyo, kung gutom yan, guys, mag-ano yan, eh. Ang tawag dyan, mag-ahabol, di ba? Yung tatakbo agad. Pag gutom. Pero yan, busog yan, eh. Ikaw, ito kasi maselan, si Kisses. Hindi basta-basta yung malalason o hindi ano. Yung pagkilala niya, kapag hindi niya kilala, hindi yan basta-basta kumakain nung iaabot sa kanya. Ganun siya. Look, bebe, oh. Hmm? Yum-yum? Tingnan mo, oh, mama, oh, mama. Mmm. Mmm. Harap. Ayaw niya talaga. Busog siya. So, dito ko na i-end ang ating video for today. At magme-merienda muna tayo. At thank you so much once again sa mga taong sumusuporta dito sa ating channel. And kay Ma'am Virginia Villanueva, yung isa pang nanalo ng succulent na mystery box, paki-message po ako sa aking Facebook page, nandun po yung link, and sa aking or sa aking email address. At para maipadala na, kasi kayo na lang po yung iniintay para naman makapag-giveaway ulit tayo sa mga susunod, kasi hindi tayo makakapag-giveaway ulit hanggat may pending pa. Diba? So, ayun guys, at i-end ko na yung vlog, ha? I hope you enjoy this video and don't forget to give it a thumbs up if you like it. Subscribe to our channel, Ken Candelaria, if you want to, and also click the bell para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. Thank you and see you on my next video! Bye!